Hello, hello. Umuulan, umuulan. Ayan po ako.
Magtapon tayong tubig dito, marumi. Marumi yung balkon. Ayan. Ayan ako naman siya kung makasugsog. Ayan guys. Ayan. Linis-linis ang balkon. Ayan. Ito po ako. Start na po ang winter dito. Diba no? Pag ano, may snow na.
Ayan guys, hanggang dito na lang po kasi busy. Shout out kapag sa inyo.